Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Ado. Taong 1946, Samar. Dahil pinaghihinala ang aswang ang kanyang lolo at lola, namuhay sila sa kagubatan na nasa paanan ng bundok. Ni hindi sila nakikipaghalubilo sa mga tao na nasa nayong kalapit lang din ng kanilang tirahan. Madalas din siyang paalalahanan ng kanyang lolo't lola na mag-iingat sa bawat sandali dahil maraming mga taong pumapasok sa loob ng gubat. Posible kasing makilala siya ng mga tao at gawa ng masama. Baka makita ka nila at kung ano ang gawin sa'yo kapag nalaman nilang apo ka namin. Bakit po, Lolo? Totoo bang aswang kayo ni Lola? Napatawa na lang ang matanda sa naging tanong sa kanya ni Ado. Napailing ito at agad na nagpaliwanag. Ayon sa matanda, hindi sila aswang at nagsimula lang daw ang ganoong usapin patungkol sa kanila noong pinaghinalaan silang bumiktima sa dalawang buntis na magkapatid. Ayon pa sa matanda, kilala nila ang aswang dahil kaibigan nila ito. Hindi rin nila aakalaing ididiin sila at sa halip na paniwalaan ng mga kanayo nila, mas lalo pa silang ginulo. Wala namang nagawa ang kanyang lolo at lola, kaya noong minsang patayin ng mga tao ang ama at ina ni Ado, nagpasya na silang itakas ito at pumunta sa bundok. Dito na namin piniling magtayo ng bahay dahil hindi na nagagawa ang mga tao rito. Malakas kasi ang ugong ng mga balita na maraming mga engkantong nakatira rito at nananakit ng mga tao. Sa kabutihang palad naman, hanggang ngayon wala pa rin kaming nasusumpungan ng mga engkanto. Napatango na lang si Ado dahil sa sinabi ng kanyang lolo. Ang sama talaga ng mga kanayo natin. Mas pinaniwalaan pa nila ang mga totoong aswang kaysa sa inyo. Kung sino man ang mga aswang na yon, balang araw makikilala ko rin sila. Dahil malalim na rin ang gabi, nagpasya na si Ado na matulog. Samantala ang kanyang lolo at lola ay nag-uusap pa sa labas ng kanilang bahay. Hinayaan na lang niya ang dalawa sapagkat hinihila na siya ng antok. Nasa kalagitnaan na ng kanyang pagtulog si Ado nang biglaan siyang maalimpungatan. Napakatahimik na ng paligid kaya napagtanto niyang tulog na rin ang kanyang lolo at lola. Pinagpawisan siya ng sobra kaya nagtaka siya kung bakit gano'n ang kanyang naramdaman. Alam naman niyang hindi gano'n kaalinsangan ng panahon ng gabing yon. Bakit kaya parang nababalisa ako? May dapat ba akong ikatakot? Ilang sandaling nagmatsyag si Ado hanggang sa may naulinigan siyang mga boses ng tao na mula sa malayo at parang papalapit sa kanilang kinaroroonan. Nagkaroon siya ng kakaibang kutob, kaya napabangon siya at sinubukan niyang sumilip sa siwang ng kanilang dingding. Matapos ito, napahawak na lang si Ado sa kanyang dibdib nang makitang may mga taong may dalang sulo at papalapit sa kanilang tirahan. Nataranta siya, kaya sinubukan niyang puntahan ang kanyang lolo at lola. Subalit, gano'n na lang ang kanyang gulat nang mapagtanto niyang wala ang dalawa sa kanilang higaan. Saan kaya sila nagpunta? Napaisip si Ado kung saan nagtungo ang mga matatanda. Pero hindi niya ito mawari kung saan. Malalim na kasi ang gabi. Kaya alam niyang dapat sana'y mahimbing na sa pagtulog ang dalawa. Walang ano-ano. Naulinigan niya ang tinig ng kanyang lolo at lola sa labas ng kanilang bahay. Muling napasilip si Ado at gano'n na lang ang kanyang pagkabahala nang makita niya ang dalawang matanda na nakatayo sa tapat ng kanilang tirahan.
Ang mas lalo pa niyang ikinagulat ay nang mapagtanto niyang hubot-hubad ang dalawa at parang naliligo sila sa langis. Hindi kaya mga aswang talaga sina lolo at lola? Napakunot noo si Ado. Hindi niya lubos maisip na ni kahit minsan wala naman siyang nakita o napansing palatandaan na gano'n ang dalawang matanda. Mas lalo pa siyang nakaramdam ng pagkabahala nang makita niyang tumakbo ng mabilis ang dalawang matanda upang sugurin ang mga taong paparating. Dahil may liwanag ng buwan na tumatama sa kanilang dinaraanan, nakita ni Ado kung paano naging mga babalahibong nilalang ang kanyang lolo at lola. Ang matandang babae naman ay naging buhaghag ang buhok at parang ilang buwan ang hindi naliligo. Nagkagulo naman ang mga tao nang makita nilang sinusugod sila ng dalawang aswang. Wala silang nagawa kung hindi ang labanan ng dalawang yon. Noong una, nagagawa ng mga tao na lumaban sa lolo't lola ni Ado. Ngunit nang lumaon, mas naging maliksi ang dalawa at nagawa nilang patayin ng mga tao roon. Halo-halong emosyon ang nararamdaman ni Ado habang nakikita niya ang ganoong senaryo. Natakot siya sa kanyang lolo at lola pero naisip niyang hindi naman siya kayang sakta ng mga yon dahil kadugo nila siya. Noong makita naman niyang pabalik na sa kanilang kubo ang kanyang lolo at lola, nagpa siya si Ado na magkunwaring natutulog lang. Subalit pagkalipas lang ng ilang minuto, bigla ang may kung anong kumalabog sa tapat ng kanilang pintuan. Apo, halika rito. Bilis! Tinig yon ng kanyang lolo, kaya nagmadali siyang bumangon para tingnan kung ano ang nangyayari. Pagkabukas ni Ado ng pintuan, halos mapasigaw siya dahil sa pagkataranta. Nakita niya kasing sugatan at naliligo sa kanyang sariling dugo ang kanyang lolo at lola. Ninais niyang gantihan ng mga taong gumawa nun sa dalawang matanda. Pero alam niyang naubos na ang mga taong susugod sana sa kanilang bahay. Lolo, lola, ano pong nangyari sa inyo? Bakit kayo sugatan? Sinong may gawa niyan sa inyo? Hindi sinabi ni Ado na nasaksihan niya kung ano ang ginawa ng kanyang lolo at lola. Tutulungan sana niya ang mga ito upang ipasok sa kanilang tirahan. Pero pinigilan siya ng mga ito at sinabing mag-aaksaya lang siya ng oras. Huwag na po. Mamamatay lang din kami ng lola mo. Malalim ang natamo naming sugat mula sa mga tao. Sadyang ginawa lang namin ang lahat para mapatay sila. Dahil alam namin na sasaktan ka nila. Pasensya ka na, Apo, kung nagsinungaling kami. May lahi tayo ng aswang. At yan ang bagay na hindi mo matatakasan. Nanginig ang buong kalamnan ni Ado dahil sa kanyang mga nalaman. May kung ano sa loob niyang hindi niya matanggap ang kung anumang nabatid niyang katotohanan, pero mas nangibabaw ang kanyang awa sa lolo at lola niya. Gagamutin ko po kayo. Hindi po pwedeng mawala kayo. Hindi ko alam kung kakayanin kong mawalay sa inyo. Napailing ang dalawang matanda. Napatitig sila kay Ado at napahaplos sa magkabilang pisngi niya. Ingatan mo ang sarili mo at hanggat maaari, huwag kang makipaghalubilo sa mga tao sa kanayunan. Sasaktan ka lang nila kapag nalaman nilang apo ka na. Hindi na naipagpatuloy ng lolo ni Ado ang kanyang sasabihin. Bigla nitong napasukan ng dugo ng tuloy-tuloy. Nataranta naman si Ado, pero dumoble ang kanilang pagkataranta noong maging ang kanyang lola ay napaduwal na rin ng dugo.
ingatan mo ang iyong sarili. At pagdating ng araw, kusang lalabas sa pagkatao mo ang pagiging aswang. Huwag kang susubok na kumain ng karne ng tao dahil gugutumin ka nun at uuhawin. Napahagulgol na lang si Ado habang napapatango. Nagmadali siyang kumuha ng pupwede niyang igamot sa dalawa. Subalit pagbalik niya ay pareho ng walang buhay ang dalawang matanda. Lolo! Lola! Magbabayad sila. Darating ang araw at pagbabayarin ko maging ang mga pamilya nila. Wala nang nagawa si Ado kung hindi ang ilibing ang kanyang lolo at lola sa kanilang bakuran. Napalumpasay siya sa lupa at kahit umulan ng gabing yon, wala siyang naging pakialam. Nanatili siya sa tabi ng libingan ng dalawa hanggang sa tuluyan ng mag-umaga. Magmula ng gabing yon, namuhay na siya ng mag-isa. Noong una nahirapan siya, pero nang lumaon, nasanay na rin siya at unti-unti nang napawi ang kanyang labis na kalungkutan. Sa pagtagal, naging binata na siya at paminsan-minsan nagagawa na niyang pumunta sa kanayunan upang magnakaw ng mga damit at iba pang mga pangangailangan niya. Isang gabi, sa hindi niya malamang dahilan, ay hindi siya makatulog. Pakiramdam niya ay may gusto siyang gawin o kainin. Pero hindi nga lang niya matukoy kung ano. Dulot ng kanyang pagtataka, minabuti niyang lumabas sa kanyang bahay. Saktong pagkalabas niya, pakiramdam niya ay nag-ibayo ang kanyang pandama. May nauulinigan siyang mga kaluskos sa paligid at mga pag-aangil na noon lang naman niya narinig. Sinubukan niyang hagilapin kung saan niya nagmumula. Ngunit napadpad siya sa nayong malapit sa paanan ng bundok kung saan siya namamalagi. Walang ano-ano, biglaan siyang natigilan nang makarinig siya ng hiyaw ng isang babae. Alam niyang nanghihingi ito ng tulong, kaya sinubukan niyang hanapin kung saan niya nagmumula. Nasa kalagitnaan siya ng kanyang paglalakad nang makaamoy siya ng samyo ng hinog na langka. Halos maglaway siya dahil doon, pero pinigilan niya ang kanyang sarili. Teka, may nakasampa sa ibabaw ng bahay na yan ah. Sinipat ng maigi ni Ado ang nakasampa roon, hanggang sa mapagtanto niyang isang itim na nilalang yon na may nagbabagang mga mata. Batid niyang aswang ang naturang nilalang at may kung anong pinagkakaabalahan ito. Dahil doon, naghagilap siya ng bato na pupwede niyang ibato roon. Nang may mahanap na siya, agad niyang dinampot ito at walang pagdadalawang isip na binato yun. Napaungol ang aswang at nagpalinga-linga sa paligid. Walang ano-ano, nakita niya si Ado at huli na ang lahat para makapagtago pa ito. Lumundag ang aswang sa kanyang harapan at sa garalgal na boses ay nagwika. Ako ang nauna rito. Kung gusto mong mambiktima, maghanap ka. Baka ikaw pa ang pagbalingan ko ng aking gutom. Lumakas ang kabog ng dibdib ni Ado dahil sa sinabi ng aswang. Subalit sa halip na matakot, napawika na rin siya. Hindi ako nandito para agawan ka. Narito ako para iligtas ang buntis na sinusubukan mong biktimahin. Matapos niyang magwika, nakaramdam siya ng matinding galit. Pakiramdam ni Ado, nag-ibayo ang kanyang lakas at gumaan ang kanyang katawan. Dahil sa kanyang sinabi, nagalit ang aswang at bago pa man siya makapaghanda, sinugod na siya nito. Nagbuno silang dalawa at nagpagulong-gulong sa lupa. Sa hindi inaasahan ni Ado, nagagawa niyang makipaglaban sa aswang. Nasasabayan niya rin ang lakas at liksi nito, kaya hindi nagtatagumpay ang nilalang sa kung anumang binabalak nito laban sa kanya. Nasa kalagitnaan sila ng kanilang paglalaban,
nang biglaan silang nakarinig ng ingay. Agad na natigilan ng aswang na kalaban ni Ado. Pareho rin silang nagpalinga-linga sa paligid. Nataranta ang aswang na katunggali ni Ado nang makita nila ang mga taong nagmamadaling lumapit sa kanila. Mabilis na umalis ang naturang aswang, kaya wala na ring nagawa si Ado kung hindi ang tumakas. Noong makalayo na siya, noon lang siya napalingon at nakita niya ang mga tao na papalapit sa bahay ng buntis na sinubukang aswangin ng nakalaban ni Ado. May mga aswang pala talagang naghahasik ng lagim dito. Kaya pala maging sina lolo at lola ay napagbintangan nila. Humanda kayong mga aswang kayo sa akin dahil iisa-isahin ko kayo. Minabuti ni Ado ang bumalik na lang sa gubat kung saan siya naninirahan nang sa gayoy hindi siya masunda ng mga taong tumutugis sa aswang. Nung makabalik na siya sa kagubatan, may napansin siyang gumagalaw sa mismong labas ng kanyang bahay. Sinubukan niyang sipatin yon hanggang sa napagtanto niyang isang matandayo na balbasarado. Sino kaya yan? At anong ginagawa niya rito? Nakaramdam ng kakaibang takot si Ado. Subalit dahil nais niyang malaman kung sino ang matandang yon, nagmadali siyang maglakad hanggang sa makarating siya sa tapat ng kubo niya. Sino ho kayo? Anong ginagawa niyo rito sa kubo ko? Napatitig sa kanya ang matanda at animoy binabasa ang kanyang pagkatao. Wala akong pangalan. Nakita ko lang ang kubo mo rito at naisip ko na baka pwede akong makahingi ng pagkain o maiinom sa'yo. Napatango naman si Ado. Sa halip na kulitin ng matanda para magsabi ng kanyang pangalan, pinapasok na lang niya ito sa kanyang bahay tsaka pinaghihintay. Sandali lang ho. Kukuha ko ng makakain tsaka maiinom ninyo. Panandali ang umalis si Ado. At nang makabalik na ito, may dala siyang nilagang kamote tsaka tubig. Hinayaan ni Ado na kumain ng matanda at hinintay na lang niya ito na maunang magsalita. Noong lumaon, napawika rin ng matandang balbasarado. Unang titig pa lang, alam kong hindi ka isang simpleng tao. Nananalay tayang dugo ng aswang sa iyong kaugatan. Alam ko rin na mabuti ang iyong puso at hindi ka matutulad sa iba na nagiging hayok sa laman ng tao. Agad na napakunot noo si Ado. Dahil sa sinabi ng matanda, napagtanto niyang may iba pang pakay ito sa kanya. Dahil dito, minabuti niyang tanungin niyo ng diretsahan kung ano ang talagang dahilan nito ng pagpunta roon. Matagal na akong namumuhay dito sa mundo at halos mag-iisang daang taon na. Gusto ko sanang ipasa sa iyo ang pinaka-iniingatan ko. Napakunot noo si Ado dahil sa sinabing yon ng matanda. Dahil hindi naman klaro sa binata kung ano ang sinabi nun, muli itong nagtanong doon kung ano ang kanyang ibig sabihin. Napangiti naman ang matanda at sinabi kay Ado na samahan siya sa labas ng kubo. Napatango ang binata at noon din, lumabas silang dalawa. Nung naroon na ay nagwika uli ang matanda. Masdan mo ang aking tunay na anyo. Kapag napasayo ang aking mutya, mas magiging malakas ka at mas magiging makapangyarihan. Napalunok ng kanyang laway si Ado. Hindi niya alam kung anong ibig tukuyin ng matanda, kaya naghintay siya sa mga susunod na mangyayari. Habang nakatayo ang matanda, biglaan itong napaungol ng nakakatakot. Unti-unti itong nagkaroon ng halos kalahating dangkal na sungay. Nagbaga ang kanyang mga mata at naging kulay itim ang balat niyang parang kaliskis ng buwaya. Ang mas lalo pang nagbigay ng takot kay Ado
ay noong makita niyang nagagawa ng matanda ang makaangat sa lupa. Pagmasdan mo, binata, kung ano ang mapapasayo. Ako ang huling lahi ng Gorom at matagal akong nagpaka-ermitanyo para lang maisalba ang aming lahi. Ngayon, natagpuan ko na ang mahinang uri ng aswang na pupwede kong pasahan ng kakayahan kong ito. Lalo pang lumakas ang kabog ng dibdib ni Ado dahil sa kanyang narinig. Ha? Hindi ko matatanggap ang sinasabi ninyo. Ayokong lumabag sa kung anumang sinabi ni na lolo sa akin. Ayoko. Napatawa ang aswang na ugrom habang mabalasik na nakatitig kay Ado. Habang nakikipagtitigan naman ng binata sa naturang nilalang, pakiramdam niya'y may kung anong humihila sa kanya para pumayag sa kung anumang nais ng matanda. Alam kong maninibago ka. Pero nasa sayo pa rin kung kakain ka ng karne. Pero sinasabi ko sayo, masarap ang karne ng mga aswang, lalo na yung mga may hinang uri na kagaya mo. Mas lalo pang nakaramdam ng takot si Ado, dulot ng sinabi ng matanda. Alam niyang anumang oras, kung gugustuhin ng matanday magagawa siya nitong patayin at kainin. Ha? Anong ibig mong sabihin mga aswang din ang kinakain mo? Napangisi ang matanda. Sinabi niyang tama si Ado sa naging hinuha niya. Kahit na mga aswang ang aming lahi, mas ginusto pa rin ng aming mga ninuno ang kumain ng mga aswang na siyang namemerwisyo sa mga tao. Sapagkat isa kami sa mga dating katuwang ng mga ninuno natin upang sugpuin ang puwersa ng mga Kastila. Napatango si Ado sa sinabi ng matanda. Kahit pa na ayaw niyang maging katulad nun, may kung ano sa kanyang kalooban na naging kuryoso sa kung paano mamuhay ang isang aswang na ugrom. Hindi ako masama. Sadyang gusto ko nang magpahinga. Gusto ko nang sumama sa aking mga ninuno. Kaya sana, huwag mo nang tanggihan tong inaalok ko. Tanggapin mo na. Matapos magsalita ng aswang na ugrom, tila nagkaroon ng kirot sa puso si Ado. Naalala niya ang paghihirap ng kanyang lolo at lola para lamang mapangalagaan siya at maprotektahan laban sa mga masasamang tangka ng mga tao. Di naglaon, pumayag siya sa matandang aswang. Natuwa naman ang aswang na ugrom at ipinasa kay Ado ang kanyang mutya sa pamamagitan ng pagpapakain ng isang mutya mula sa kanyang tagiliran. Maraming salamat, binata. Sa ngayon, makakapagpahinga na ako at makakawala na rin sa sumpa ng pagiging isang Nabuwalang aswang at saktong pagkalapat ng kanyang katawan sa lupa, bigla itong bumalik sa dati nitong itsura. Bago pa man mapaupo si Ado para tingnan yon, unti-unti nang nalusaw ang katawan ng naturang tao hanggang sa naging tumpok ng alikabok na lamang ito. Kung mga aswang lang din ang aking makakalaban, wala akong magiging problema. Humanda kayo. Iisa-isahin ko kayo at sa inyo ako gaganti. Kung hindi dahil sa pambibiktima ninyo, hindi maibabaling sa aking mga magulang at maging kinalolo at lola ang galit ng mga tao. Noong mga oras na yon, pakiramdam ni Ado ay sobrang sigla niya. Pumasok na lang siya sa kanyang bahay at hanggang sa mga panahong yon, hindi mawala sa isipan niya ang anyo ng matandang aswang. Tuluyan siyang nakatulog at nagising na lang siya noong umaga na. Pagkabangon niya, kakaibang sigla ang kanyang naramdaman.
kaya naisipan niyang lumuwas sa bayan. Batid niyang wala naman siyang mapapala sa bundok at kagubatan. Naisip niya ring maghanap ng trabaho at makipaghalubilo sa mga tao para malaman niya ang mga galaw ng mga aswang na nakikihalubilo rin sa mga tao. Noong naroon na siya, dahil sa matipuno niyang katawan, agad siyang natanggap bilang kargador sa palengke. Hindi naman siya nagreklamo sa naging trabaho niya sapagkat alam niya sa kanyang sarili na nag-ibayo na ang kanyang lakas. Ginamit na lamang niya yon nang sa gayoy matustusan niya ang kanyang pangangailangan. Ipinatuloy na rin siya ng kanyang amo sa bahay nito, kaya wala na siyang naging problema. Sinubukan na rin niyang kalimutan ang buhay niya sa bundok at mas piniling mamuhay ng kagaya ng mga normal na tao sa kabayanan. Isang gabi, nasa kahimbingan siya ng kanyang pagtulog nang biglaan siyang maalimpungatan. Sobrang init ng kanyang pakiramdam at parang may kung anong nagtutulak sa kanya para bumangon. Dahil dito, hinubad ni Ado ang kanyang damit tsaka napagpasyahang lumabas na muna sa kubo. Bakit kaya parang kakaiba ang ihip ng hangin? Nasa kalagitnaan siya ng kanyang pagpapahangin sa labas ng kubo nang may matanaw siyang isang lalaki na naglalakad. Noong una, taong gusgusin yon, subalit nang dumaan sa madilim na bahagi, biglaan itong naging kulay itim na aso. Aswang yan! Sinipat niya ng maigi ang naturang nilalang at doon niya napagtantong tama ang naging hinala niya. Habang pinagmamasdan niya ang aswang na yan, pakiramdam ni Ado ay natatakam siya rito. Hindi niya nagawang pigilan ng kanyang sarili kaya napagpasyahan niyang sundan ng naturang nilalang. Pero bago pa man niya magawa ito, iginala na muna niya ang kanyang paningin sa paligid. Noong nakumpirma niyang walang nakamasid sa kanya, hindi na napigilan ni Ado ang kanyang pagbabagong anyo. Naging isang aswang siyang may maitim at makapal na balat. Nagkaroon din siya ng dalawang maliit na umbok sa noo na parang sungay na malapit ng tumubo. Habang nasa ganoong sitwasyon, pakiramdam ni Ado ay sobrang gaan ang kanyang katawan. Sinubukan niyang iangat ang kanyang sarili at napangisi na lang siya nang magawa niya ito. Nang mga sandaling yon, hinabol niya ang aswang na nakita niya at dahil nagagawa niyang iangat ang kanyang katawan sa lupa, mas naging madali sa kanya ang habulin ang naturang aswang. Nang makita na niya ito, hindi na muna siya sumugod. Hinayaan na muna niyang magpatuloy ang aswang hanggang sa makarating ito sa tapat ng isang bakuran. Nakaamoy ng parang pinipig si Ado, kaya napagtanto niyang may sakiting tao sa loob ng bahay roon at malapit na itong mamatay. Yan pala ang punterya mo, ha? Ang buong akala mo siguro, hahayaan kitang magtagumpay sa nais mo. Diyan ka nagkakamali. Pinagmasdan ni Ado ang asong sinundan niya hanggang sa biglaan itong lumundag patungo sa bubungan. Halos hindi makapaniwala si Ado dahil sa taas ng paglundag ng nilalang. Pero hindi naman siya nakaramdam ng kahit katiting na takot. Ilang sandali pa, ang asong yun ay naging isang mabalahibong tao. Ikinalampag nito ang bubungan at binalak na sirain. Ang labis lang na ipinagtataka ni Ado ay kung bakit wala man lang ni isa sa mga tao roon ang nakapansin sa ginagawa ng nasabing aswang. Pagkaraan pa ng ilang minuto, napailing si Ado nang makita niyang nagawa na ng aswang na tuklapi ng bubong. Alam niyang nasa peligro na ang kung sino mang nasa loob, kaya mabilis siyang lumundag sa bubungan para pigilan ang aswang. Kapag may nangyaring masama sa taong nasa loob ng bahay, kakainin kita ng buhay! Napalingon sa kanya ang aswang at nang makita nito ang kanyang presensya, nakaramdam yon ng takot. Sa halip na ipagpatuloy ang kung anumang gusto niyang gawin,
biglaan itong lumundag para tumakas. Dahil natatakam na rin si Ado sa karne ng naturang aswang, sinundan niya ito. Mas maliksi siya sa aswang at dahil doon naabutan niya ito. Naglaban silang dalawa pero nahalata niyang natatakot sa kanya ang nilalang. Papatayin kita. Ikaw ang magiging pagkain ko sa gabing to. Hindi napigilan ni Ado ang kanyang sariling maglaway. Kaya kahit na nanlalaban ng aswang, walang pag-aalinlangan niyang dinukot ang atay nito. Napaungol ang aswang at sinubukan pa nitong lumaban pero sinakal siya ni Ado hanggang sa tuluyan nitong mamatay. Nung malaman niyang wala ng buhay ang aswang, nilantakan na niya ang atay nito. Nasa kalagitnaan siya ng pagkain ng atay ng pinaslang niya nang makarinig siya ng pagkaluskos sa hindi kalayuan. Nagkaroon ng kakaibang kutob si Ado, kaya sinipat niya ng maigi ang pinanggagalingan ng ingay. Ilang sandali pa, may natanaw siyang gumagalaw sa hindi kalayuan. Kaya mabilis niyang iniwan ang bangkay ng aswang upang alamin kung ano yun. Nakaramdam palalo ng pananabik si Ado nang mapagtanto niyang isang aswang yon na nagmamasid sa kanyang ginagawa. Hindi ako papayag na may ibang makaalam ng aking ginagawa. Humanda ka! Nang makita niyang tumatakas ang nilalang, nakaramdam siya ng lalong pananabik. Habang lundag at takbo ang ginagawa ng aswang, si Ado naman ay nakalutang sa ere, lumilipad at hinahabol yon. Pagkaraan ng ilang minuto, nagawa niyang maabutan ang nilalang. Tarantang-taranta ang aswang nang makita nito ang presensya ni Ado. Kaya nagpalit ito ng anyo sa isang malaking aso para mas mabilis ang pagtakbo nito. Sa pagkakataong yun, mas naging maliksi rin si Ado at nilapitan niya ang aswang. Nagbuno silang dalawa pero hindi nakatagal sa kanya ang naturang nilalang. Hindi ako papayag na makapaghanda ang iba mong kauri. Papatayin kita! Napahangil ang aswang. Sinubukan niyang manlaban sa huling pagkakataon. Ngunit nahawakan siya ni Ado sa ulo at walang awang binali ang leeg nito. Uubusin ko kayong mga perwisyo sa mga tao! Dinukot na naman niya ang atay ng aswang at agad na kinain ito. Noong matapos na siya, naisip niyang rumonda pa sa buong kabayanan para alamin kung may iba pang aswang na nananalasa. Sa kabutihang palad naman, payapa ang ibang bahagi ng kanilang bayan. Dahil dito, bumalik na lang si Ado sa kubo kung saan siya nananatili. Nakaramdam siya ng matinding pagod kaya napagpasyahan niyang matulog na lamang. Ni hindi na niya nagawang makapaghilamos o makapaglinis man lang ng katawan. Bumalik na rin noon ang kanyang normal na anyo. Bago pa man magising ang ibang tao, bumangon na siya upang maligo. Alam ni Ado na malalagay siya sa alanganin kung may ibang tao na makakakita sa kanya. Nung araw na yon, naging masigla si Ado at buong maghapon siyang hindi nakakaramdam ng pagod. Nagtataka ang lahat ng kanyang mga kasama kung bakit ganun siya. Pero lingid sa kanilang kaalaman, 2 atay ang nakain niya ng nagdaang gabi. Dumaan ang mga araw at naging normal naman ang lahat. Tuwing gabi, wala nang nararamdamang presensya ng mga aswang si Ado. Sa kabutihang palad, hindi siya sinumpong ng kanyang kakaibang gutom. Ngunit, makalipas pa ang ilang buwan, umugong ang bali-balitang may mga aswang na nananalasa sa mga kanayunan at marami na itong nabibiktima. May nagsasabi ring isang buong barko ang dumaong sa dalampasigang sakop ng kanilang bayan at sakay nito ang mga aswang. Dahil doon, nagpasya siyang gumala tuwing gabi
upang alamin ang kalagayan ng mga liblib na nayon. Hindi ako papayag na may mabibiktima sila rito sa aming lugar. Kung kinakailangang ibuwis ko ang aking buhay para lang mapangalagaan ng mga inosente, gagawin ko. Nang gabing yon, tahimik na ang paligid at nawari niyang tulog na ang halos lahat ng tao sa lugar nila. Nagpasya siyang umalis upang pumunta sa mga liblib na nayon. Ginamit niya ang kapangyarihan niyang makaangat sa lupa. Nang makita na niya ang buong paligid, sinipat niya ang bawat bahagi ng mga kanayunan upang alamin kung may mga aswang bang gumagala roon at naghahanap ng mabibiktima. Nasa kalagitnaan na siya ng kanyang pagmamasid sa paligid noong mapansin niya ang 3 nilalang na umaaligid sa isang bahay kubo. Napasinghot siya sa ere at nang makaamoy siya ng samyo ng hinog na langka, hindi na rin niya napigilan ng kanyang sarili na maglaway. Hindi maaari. Hindi ako kakain ng karne ng tao. Ibabaling ko ang aking pansin sa mga aswang. Pilit niyang pinigilan ng kanyang sarili sa nakakatakam na amoy ng buntis. At ibinaling ang kanyang pansin sa mga aswang na nakapwesto sa paligid ng bahay. Naisip ni Ado na marahil magkakakilala ang 3, kaya nagkaroon siya ng kutob na baka kasama ang 3 sa mga aswang na nagmula sa ibang lugar. Nang makita niyang nakatuon ang pansin ng 3 sa bahay, napagpasyahan niyang lumapit sa kanilang likuran. Bakit hindi pa ninyo pinapasok ang buntis dyan? Ano pa bang hinihintay ninyo? Nagulat ang 3 dahil sa pagsasalita ni Ado. Napalingon sila at umangil nang makita nila ang kanyang presensya. Subalit, nang tuluyan nilang nakita ang kabuuan ng aswang na ugrom, napatras sila ng ilang hakbang. Kung nandirito ka para agawin sa amin ang sanggol na nasa sinapupunan ng buntis dyan, magkakamatayan muna tayo. 3 kami, samantalang ikaw ay nag-iisa lang. Napatawa naman ng mahina si Ado sa sinabi ng aswang na yon. Napailing siya at pinagmasdan silang 2. Hindi ako nandito para agawin ang binabalak ninyong biktimahin. Nandito ako para protektahan siya. Napaangil si Ado pagkatapos niyang wikain yon at inihanda ang kanyang sarili. Napaangil din ang aswang at naghanda na rin noong makita nilang anumang oras ay susugurin sila ni Ado. Halas mo lang dahil 3 kami ang makakalaban mo. Pagkatapos magwika ng aswang na yan, sabay silang 3 na sumugod kay Ado. Hindi naman natinag sa kanila ang aswang na ugrom at nilabanan niya ang 3 gamit ang kanyang lakas at liksi. Dahil mas malakas siya kung ikukumpara sa mga aswang na yan, naging madali sa kanyang ibuwal silang 3. Hindi naman sumuko ang 3 at mabilis silang tumayo para sugurin ulit sila. Subalit noong mga panahong yon, lumutang sa ere si Ado at mas lalo pang nag-ibayo ang kanyang lakas at liksi ng katawan. Nang magawa niyang masunggaba ng isang nilalang, ibinalibag niya ito ng buong lakas patungo sa malaking bato na may matutulis na bahagi. Napaungol na lang ang aswang na yan at dahil masama ang kanyang naging pagbagsak, halos hindi na ito nakagalaw. Nakita ng isang aswang ang ginawa ni Ado, kaya nagpalit yun ng anyo sa malaking aso. Mabilis niyang sinunggaba ng ugrom at sinubukang sagpangin sa leeg nito. Ngunit dahil mas malakas si Ado sa kanya, nagawa niyang sakali ng nilalang na ito tsaka balian ng leeg. Nang makita naman niyang papalapit sa kanya ang isa pang aswang, ibinalibag niya ang nilalang na kanyang sakal-sakal patungo roon. Hindi inaasahan ng aswang ang gagawin ni Ado, kaya nabuwal ito noong bumagsak sa kanya ang naghihingalo nitong kasama. Ilang sandali pa, tuluyang binawian ng buhay ang nasabing nilalang. Kaya labis ang galit na nararamdaman niya kay Ado.
Ang lakas ng loob mo para kalabanin kami. Humanda ka sa akin dahil papatayin kita. Dahil sa sobrang gigil ng nilalang na yan, nagising ang mga tao na nasa loob ng bahay. Narinig ni Ado na may isang lalaki ang napamura at may babaeng pumipigil sa kanya para bumaba. Dahil dito, napagtanto niyang baka nagising ang mag-asawang nasa loob nun. Dahil ayaw niyang makita siya ng mga tao, nagpasya siyang tumungo sa madilim na bahagi. Alam niyang susundan siya ng aswang, kaya lumipad siya patungo sa ibabaw ng mga puno kung saan hindi siya gaanong makikita. Walang ano-ano, napagtanto niyang tama ang kanyang hinala. Sinundan siya ng aswang na yon at nagpalinga-linga ito sa paligid. Batid ni Ado na hinahanap siya nito, kaya nag-abang na rin siya ng tamang pagkakataon. Humanda ka sa akin. Papatayin kita. Sisiguraduhin ko magiging leksyon sa iba ninyong kauri. Ang gagawin kong ito sa inyo. Nang mapagtanto ni Ado na nakataligod sa kanya ang aswang, mabilis niyang inatake ito at kinagat sa leeg. Bago pa man makapalag ang aswang, muli siyang lumipad at habang nasa ere, dinukot niya ang atay ng nilalang. Iba pa rin ang sarap ng atay ng mga aswang. Halos maglaway si Ado dahil sa kakaibang samyo ng atay na nasa kamay niya. Noong mga panahong yon, nagpasya siyang ibagsak ang katawan ng naturang aswang. Wala siyang naging pakialam kung may makakita man sa bangkay nun at kung ano man ang iisipin ng ibang tao sa kanilang makikita. Dahil alam niyang marami pang aswang ang gumagala sa paligid, minabuti niyang rumonda na muna. Kampante naman siyang hindi siya makikita dahil wala namang buwan ang gabing yon. Sa kabutihang palad, wala siyang napansing mga aswang na umaaligid sa ibang kabahayan. Naisip niyang marahil ay sa ibang lugar sila nananalasa upang hindi madaling mapaghinalaan. Babalik na sana siya sa kubo kung saan siya tumutuloy nang may maaninag siyang liwanag na nagmumula sa gubat. Hindi niya alam kung anong naroroon, pero may naririnig siyang ingay. Upang malaman niya kung ano yan, minabuti niyang lumapit doon at magmatsyag. Nang naroroon na siya, sinipat niya ang nasabing lugar at nalaman niyang may kuta pala roon ng mga aswang. Inakala niyang wala lang ang ingay na kanyang naririnig, pero nakita niyang may isang malaking kulungan na gawa sa kawayan. Nakita niyang may nakakulong doon ng isang babae at isang bata, kaya naisip niyang marahil ay mga bihag yon ng aswang. Paniguradong magiging hapunan ng mga yan. Nakiramdam siya sa paligid hanggang sa mapatitig siya sa may bandang silangan. Napailing na lang si Ado dahil nalaman niyang unti-unting lumilitaw ang maliwanag at bilog na buwan. Kaya pala aktibo kayo. Hindi ko akalaing kabilugan pala ng buwan. Kaya pala, parang iba rin ang lakas na tinataglay ko ngayon ha. Nagplano si Ado kung papaano niya ililigtas ang bata at ang babae. Alam niyang isang maling galaw lang niya, paniguradong mapapahamak ang dalawang bihag. Habang nasa ganun siyang kalagayan, nakita niya ang 4 na aswang na papalapit sa kulungan. Naisip niyang marahil ay kukunin nila ang 2 at kakatayin para maging pagkain nila. Sa kadahilanang ito, tumakbo siya ng mabilis at sinugod ang 4 na nilalang. Napasigaw naman ang batang babae at ang bata sa kanilang nakita. Kaya sumenya si Ado na tumahimik na muna sila. Nilabanan niya ang 4 na aswang at dahil sa bilis ng kanyang pagkilos, nagawa niyang magapi ang mga ito. Minabuti niyang patayin ang mga aswang na yan at sirain ang kulungan. Tumakas na kayo! Bilis! Baka kung ano pa ang gawin sa inyo ng mga aswang na yan.
Nanginig ang dalawa nang makita nila ang anyo ni Ado. Pero nang mapagtanto nilang hindi siya kaaway, nagpasalamat sila at nagmadaling tumakbo. Sakto naman noon na nakaalis na ang dalawang bihag nang tumambad kay Ado ang napakaraming aswang. Nakita nila kung papaano niya patakasin ang dalawa, pero sa halip na habulin ng mga yon, mas pinili nilang itoon ang kanilang pansin sa aswang na ugrom. Anong uri ng aswang ka? At ang lakas ng loob mo para sumugod dito sa aming kuta? Humakbang ang isang aswang na may mahabang buhok na kulay puti. Naging bitak-bitak ang balat nito at kita sa kanyang itsura na may katandaan na ito. Hindi sumagot si Ado at pinagmasdan na lang niya ang mga aswang na naroroon. Habang nakatitig siya sa higit 20 aswang, naalala niya ang kanyang lolo at lola. Nagkaroon siya ng kutob na marahilay. Ang mga aswang na yon, ang rason kung bakit namuhay sila sa loob ng gubat. Muling nagwika ang matandang aswang. Tinanong niya si Ado, kaya napawika na rin ang ugrom. Hindi na mahalaga ako noong lahi ko. Nagpunta ako rito para wakasan ang kung anumang ginagawa ninyo sa mga inosenteng tao. Alam ko nagmula rito ang mga aswang na nananalasa sa ibang lugar. At kung hindi ako nagkakamali, ang isa sa inyo ay sumakay pa sa barko para lang makarating dito. Napahalakhak ang matandang aswang sa winika ni Ado. Nagbanta ito na kapag hindi siya aalis, ay mapipilitan silang patayin siya. Ngunit kahit na mas maraming mga aswang at mag-isa lang si Ado, hindi siya natinag. Inihanda na lang niya ang kanyang sarili sa kung anumang posibleng gagawin ng mga yon. Walang ano-ano, ikinumpas ng matandang aswang ang kanyang kamay at sa isang pagkisap ng mga mata ni Ado, sumugod sa kanya ang mga aswang na nasa unang hanay. Nilabanan niya ang mga ito ng mano-mano. Sabay-sabay na sumugod ang mga aswang na yon, kaya lumundag siya at nanatili sa ere. Napangil ang mga nilalang at bago pa man nila magawang sundan si Ado, mabilis na itong lumusob sa kanila. Hindi inaasahan ng mga aswang na yon ang kanyang pag-atake at hindi lahat sa kanila ay nakapaghanda. Ang mga aswang na hindi alam kung ano ang kanyang pinaplano, nagawang kagati ni Ado sa leeg at dukutin ang mga atay. Maging ang matandang aswang na nakamasid lamang ay nasindak dahil sa kakaibang bilis at lakas ni Ado. Parang pamilyar sa akin ang galaw na yan, ah. Aha! Alam ko na. Pero matagal nang wala ang inyong lahi. Anong ginawa mo para makabalik dito? Isa kang ugrom. Ang mabangis na uri ng aswang na may lahing demonyo. Napatawa na lang si Ado nang marinig niya ang winika ng matandang aswang. Ang ibang nilalang naman ay nag-alangan ng sumugod sa kanya. Pero nang magwika ang matandang aswang na kinakailangan nilang dakpin si Ado, pati ang ibang aswang na nakamasid ay umatake na rin sa kanya. Malas mo na lang, ugrom, dahil hindi mo na makikita ang iyong mga salin lahi. Marahil ay ikaw na lang ang natitira sa angkan ninyo. Hindi naman pinakinggan ni Ado ang kung anumang sinasabi ng matandang aswang. Mas itinoon niya ang pansin niya sa pakikipaglaban hanggang sa isa-isa niyang napabagsak ang mga ito. May ilan pa sa kanila ang muling bumangon at sumubok na lumaban kay Ado. Pero dinukot lang ng ugrom ang kanilang mga atay tsaka nilang takan. Noong mga panahong yon, mag-isa na lamang ang matandang aswang at nagkalat sa paligid ang mga bangkay ng kasamahan nito. Mabalasik siyang nakatitig kay Ado dahil sa labis na galit na kanyang nararamdaman. Kung napatay mo man ang aking mga kasama, sinisiguro kong hindi uubra sa akin ang pagiging ugrom mo. Napangisi lang si Ado sa matanda. Alam niyang desperado na itong mapatay siya, kaya hinayaan na lang niya ang kung anumang sasabihin nito. Marahil,
Kilala mo ang aking lolo at lola. Sinabi ni Ado sa matandang aswang ang pangalan ng lolo at lola niya, kaya biglang napahalakhak ang matanda. Sinabi pa nito na ang dalawang pinagbuntungan ng galit ng mga tao noong mga panahon ng kanyang pananalasa. Laking pasasalamat ko sa kanila dahil malaya akong nakapambiktima. Samantalang sila, napilitang magtago sa gubat at lumayo sa kanayunan. Nanginig ang buong katawan ni Ado. Halos sumabog siya sa galit. Nawari niyang ang matandang aswang ang naging rason kung bakit hindi naging normal ang kanyang buhay kung ikukumpara sa ibang bata. Napansin naman ng matandang aswang ang galit sa mga mata ni Ado, kaya mas lalo niya pa itong ginatungan. At ang iyong ama't ina, ako rin ang talagang pumatay sa kanila. Humalakhak ang matanda na animoy wala ng bukas. Nang mismong sandaling yon, sinugod siya ni Ado. Agad namang nakita ng matandang aswang ang pag-atake niya, kaya mabilis siyang umilag. Napailing naman si Ado dahil doon, pero hindi siya tumigil sa pag-atake. Noong lumaon, dahil sa liksi ni Ado, napaatras ang matandang aswang ng ilang hakbang. Mabilis ka, Ugrom, pero hindi ako papayag na basta-basta mo lang ako na matatalo. Sa isang pagkisap ng mga mata ni Ado, bigla ang nagpalit ng anyo ang aswang at naging isang malaking baboy ramo na may mahabang pangil. Nagbabaga ang mga mata nito at walang humpay ang kanyang paglalaway. Nung mga sandaling yon, napansin ng aswang na Ugrom na ang bawat matutuluan ng laway ng kalaban niya'y nalulusaw. Naisip niyang isa rin itong uri ng malakas at sinaunang aswang, kaya minabuti niyang mag-ingat. Alam kong isa kang sinaunang aswang, pero hindi ako natitinag sa'yo. Kailangan kong tuldukan ang kahayupang ginagawa ninyo. Napakahig sa lupa ang dambuhalang baboy ramo at napatitig ng mabalasig kay Ado. Alam niyang susugurin siya nun, kaya inihanda niya ang kanyang sarili. Ilang sandali pa, naging mabilis ang paggalaw ng baboy ramo at sumugod siya sa kinaroroonan ni Ado. Sa halip na umiwas, mas pinili na rin ng Ugrom ang salubungin ng kanyang kalaban. Kahit pa na nasaan yung baboy ramo ang matandang aswang, nagagawa pa rin itong pantayan ng lakas ni Ado. Ilang beses pa niyang sinubukang suwagin para matuhog ng kanyang pangilang aswang na Ugrom. Ngunit dahil mas maliksi si Ado sa kanya, nakakailag ito sa bawat pag-atake niya. Alam ng binata na dehado siya sa lakas ng baboy ramo, kaya mas pinili niyang huwag pumirme sa iisang pwesto. Ilang beses niyang sinubukang hulihin ito at hawakan sa kanyang mga pangil, subalit nababahala siyang baka malawayan siya ng aswang na yon. Hinintay niyang sumugod sa kanya ang aswang na nasaan yung baboy ramo, at nang malapit na ito, mabilis siyang lumundag upang makasampa siya sa likuran ng naturang aswang. Napatawa na lang si Ado nang gumana ang kanyang plano. Noong nakasakay na siya sa likuran ng baboy ramo, naglikot ito upang malaglag si Ado sa kanyang likuran. Sa kasamaang palad, nagtagumpay ang baboy ramo sa kanyang binabalak at nahulog ang aswang na Ugrom. Agad niyang nilingon ito at mabilis na sinugod upang sana'y apakan. Subalit bago pa man tuluyang makalapit ang baboy ramo, agad siyang umalis sa kanyang pwesto. Alam ko na ang kahinaan mo! Sakto ring sumugod ang baboy ramo at hindi na nito agad napansin na nasa bandang likuran na niya si Ado. Lumingon pa ito at sinubukan sanang sugurin ng Ugrom, pero bago pa man magawa yun ng baboy ramo, hinawakan na siya ni Ado sa kanyang buntot. Ito ang nararapat sa mga kagaya mo! Hinila niya ang buntot na yan na siyang naging rason para mapaungol ang aswang.
Pagkatapos nito, ginamit ni Ado ang kanyang buong lakas upang buhatin ang nilalang tsaka ibinagsak sa lupa. Ilang segundong hindi nakagalaw ang aswang at naging panay lang ang pag-ungol nito. Iibabawan pa sana siya ni Ado para sakalin, pero biglaan itong nagpalit ng kanyang anyo at naging isang matandang aswang ulit. Mauta ka, pero hindi ako papayag na ako maging dehado sa laban nating ito. Pagkatapos niyang magwika, bumangon ang matanda at dinuraan nito si Ado. Pinuntirya nito ang kanyang muka. Sa kabutihang palad, nasalag niya ito gamit ang kanyang kamay. Naramdaman ni Ado ang hapdi dahil sa laway ng aswang, pero hindi niya ipinahalatang nasasaktan siya. Muli pa sanang dudura ang aswang pero naging maliksi ang paggalaw ni Ado at agad na pumuesto ito sa likuran ng kanyang kalaban. Hindi inaasahan ng aswang yon, kaya noong sakalin siya ni Ado ay hindi siya nakapalag. Inakala mo bang magagawa mo kung patayin gamit lang ang laway mo? Ikaw ang papatayin ko sa pamamagitan lang ng sakal na to. Pilit na nagpumiglas ang aswang kay Ado. Subalit mahigpit ang pagkakasakal nito sa kanya. Naramdaman din ng aswang na ugrom na unti-unti nang nanghihina ang matandang aswang, kaya bahagyan itong niluwaga ng pagkakasakal doon. Ito ang nararapat sa'yo! Sa hindi inaasahan ni Ado, humugot ng lakas ang matanda at buong lakas siya nitong ibinalibag. Nawalan siya ng balanse kaya napahandusay siya sa lupa. Bago pa man makabangon si Ado, nakalapit na sa kanya ang aswang. Sinubukan siya nitong sakalin pero nanlaban ng ugrom sa kanya. Nagbuno si Ado at ang matandang aswang hanggang sa pareho silang bumagsak sa lupa. Kahit na ganon, hindi pa rin sumusuko si Ado. Alam niyang kung susuko siya, tsak napapaslangin siya ng matandang aswang. Nagpatuloy ang kanilang paglalaban hanggang sa nagawa ng matandang aswang ang makaibabaw sa kanya. Noong mga oras na yon, sinakal siya ng naturang aswang at walang pagdadalawang isip na nilawayan. Ganon na lang din ang gulat ni Ado nang mapagtanto niyang nakakaramdam nga siya ng hapdi pero hindi naman nasusugatan ang kanyang balat. Walang silbi sa akin yung laway mo! Nang makita ni Ado na medyo nakausli ang dila ng kanyang kalaban, walang pagdadalawang isip niya itong hinila ng buong lakas. Hindi na paghandaan ng matandang aswang ang kanyang gagawin, kaya napaungol na lang ito dahil sa sakit. Dahil sa ginawa ni Ado, nabitawan siya ng aswang. Inakala niyang wala nang gagawin ng aswang na yon pero nagulat siya noong biglaang sinubukan ng aswang na dukutin ang kanyang puso. Mabuti na nga lang, naging alerto rin siya at bago pa man magawa ng matandang aswang ang kanyang binabalak, naitulak na siya ni Ado. Pareho silang napatayo at muling nagbuno. Pero sa pagkakataong yan, nagulantang na lang si Ado nang sa hindi niya inaasahan ay nilamon sila ng kung anumang madilim na enerhiya. Parang madilim na ulap yon pero kahit na ganon, nakikita pa rin niya ang kanyang kalaban. Pinahirapan mo ko sa pisikal na mundo. Tingnan natin kung ano magagawa mo rito sa mundo ng mga anino. Iginala ni Ado ang kanyang paningin at napalunok siya ng kanyang laway nang makita niyang halos lahat ng naroroon ay kulay itim. May nakikita rin siyang gumagalaw pero hindi niya alam kung tao ba yun o hindi. Kahit saan mo man ako dalhin, hindi ako susuko sa'yo. Papatayin kita nang sa gayoy magkaroon din ng hustisya ang pagkamatay ni na lolo at lola. Kung hindi dahil sa mga kagaya mo, hindi mapaghihinalaan si na lolo at payapa sana ang aming buhay. Kahit na alam ni Ado na nasa teritoryo siya ng matandang aswang, hindi siya natinag dito. Ginamit niya ang kanyang liksi para labanan ng nasabing nilalang. Di naglaon,
Nagawa niyang makapiglas mula sa matandang aswang at sa pamamagitan ng kanyang liksi, tumakas siya sa nasabing lugar. Tila nabunutan naman ng tinik si Ado nang makaalis siya sa mundo ng mga anino at nakatakas siya mula sa aswang na yon. Subalit, dahil sadyang nais niyang paslangin ng matandang aswang, nag-antabay siya kung susundan niya ito. Walang ano-ano, nakarinig siya ng mabibilis na yabag na papasugod sa kanya. Iginala niya ang kanyang paningin sa paligid, ngunit wala naman siyang nakita. Napaangil na lang siya at napayukom ng kanyang palad nang may malakas na puwersang tumama sa kanya. Alam ni Ado na ang matandang aswang yon, kaya naghanda siya. Sakto namang naramdaman niyang may papalapit, kaya sinalubong niya ito ng kanyang kamao. Sinuntok niya ang puwersang papaatake sa kanya at nagulantang siya noong makarinig siya ng pag-ungol. Kasunod nito, may kung anong tumama sa isang puno, kaya sinipat yun ni Ado. "Yan ang nararapat sa'yo! Papatayin kita!" Nakita niyang ang matanda yon at naging tama ang kanyang hinala. Tumama ang likod ng matanda sa puno, kaya panandalian niyong naparalisa. Noong mismong sandaling yon, nagmadaling lumapit si Ado sa matanda. Nakita niyang hirap na hirap itong makabangon, kaya inalalayan niya ito. Subalit, nang magawa na ng matanda ang makatayo, kinagat niya sa leeg si Ado. "Traitor kang aswang ka!" Noon din, sinakal niya ito at buong lakas na hinugot ang mismong lalamunan ng aswang. Bumulwak doon ang napakaraming dugo at tuluyang nabuwal sa lupa ang nasabing nilalang. Noong maisip naman ni Ado na marahil magagawa pa ng aswang ang mabuhay ulit, nagpasya siyang pugutan na lamang ito ng kanyang ulo. Noong mahiwalay na niya ang ulo ng aswang sa katawan nito, dinukot niya ang puso at atay ng matanda. Napailing pa siya nang mapagtanto niyang parang matagal nang nabubulok ang mga ito, kaya mas pinili niyang wag na lamang itong kainin. Itinapon na lamang niya yon, tsaka hinayaan ang bangkay ng matandang aswang doon. "Hayaan ko nakakalat ang mga nakatawan dito, para kapag may nakakita, alam nila ng mga aswang ang mga ito." Minabuti ni Ado na lisanin na ang lugar na yon at mas pinili niya ang maglakbay na lamang. Hindi man niya alam kung saan siya pupunta, pero ang tanging nasa isipan niya ay ang mapuksa ang mga aswang na alam niyang perwisyo sa mga tao. Sa bawat aswang na kanyang mapapatay, nagagawa niyang pawiin ang uhaw at gutom niya sa pamamagitan ng dugo at atay ng mga ito. Tumungo siya sa mga bundok kung saan alam niyang wala gaanong mga tao ang makakakita sa kanya. Nasa kalagitnaan na siya ng kanyang paglalakbay nang may masumpungan siyang isang ermitanyo. Nakatira yon sa pusod ng gubat at kahit pa alam ng ermitanyo ang pagiging ugrom niya, tinanggap pa rin siya nito sa kanyang tirahan. Sa ilang taong pananatili ni Ado sa bahay ng ermitanyo, marami siyang natutunan dito. Nagawa na rin niya ng paraan para makontrol niya ang kanyang pagiging aswang. Ilang beses pa siyang inalok ng ermitanyo na kunin ang mutyang naipasa sa kanya, pero tinanggihan niya. Sa pamamagitan ng ugrom, makakatulong ako sa mga tao. Pero huwag ka mag-alala, wala akong balak na ipasa ito kung kanino man, at ang gusto ko, sa akin na magtatapos ang lahi ng mga ugrom. Napatango naman ang ermitanyo at sinabi na nauunawaan niya ang naging punto ni Ado. Marami rin siyang itinuro rito patungkol sa mga lihim na aral at maging sa paggagamot. Dahil dito, naging biyasa na rin si Ado sa paggamot ng mga karamdamang espiritual. Pagkalipas ng halos 7 taon na pananatili sa gubat at sa bahay ng ermitanyo,
Napagpasya niyang umalis na at hanapin na naman ang kanyang kapalaran sa ibang bayan. Hindi na rin siya nabahala sa kanyang pagiging aswang dahil nagagawa na niyang makontrol ito. Sa pagtagal, nagkaroon na rin siya ng kanyang sariling pamilya at walang ibang nakaalam ng kanyang pagiging aswang kung hindi ang kanyang asawa lamang. Tinulungan pa siya nito sa kanyang panggagamot, kaya kahit papaano'y nakatutulong din si Ado sa mga kanayo nila. Noong lumaon, nagkaroon sila ng isang anak na lalaki at isang anak na babae. Pinangalanan nilang Hernante ang lalaki at Bettina naman ang babae. Nung matanda na si Ado, ipinamana niya ang kanyang kaalaman sa panggagamot kay Hernante. Ito rin ang nagpatuloy ng kanyang nasimulan. Alam ni Ado na mahihirapan siyang mamatay kung pababayaan lang niya ang mutya ng aswang sa loob ng kanyang katawan. Kaya naisipan niyang gamitin ang likidong ibinigay sa kanya ng ermitanyo. Ayon kasi roon, papatayin nito ang mutya ng aswang sa loob ng katawan niya, kaya mawawala ang kanyang pagiging aswang. Ininom ni Ado ang naturang likido at pagkaraan lamang ng ilang sandali, naramdaman niyang may lumabas sa kanyang katawan. Hinayaan na lang niya yon dahil alam niyang kusaring matutunaw yon kung walang makakakuha. Dahil sa nangyari, unti-unti siyang nanghina. Nawalan siya ng ganang kumain at kahit uminom man lang ng tubig. Hindi na rin nila pinilit pa si Ado dahil alam nilang ito lang din mismo ang mahihirapan gawa ng kanyang naging kalagayan. Pagkaraan lang ng halos 3 araw, tuluyan na rin siyang binawian ng buhay. Kalaunan, naikwento ng ina ni Hernante ang patungkol sa naging buhay at karanasan ng kanilang ama. Dahil dito, nagkaroon sila ng ideya kung bakit minsan may napapansin silang kakaiba kay Ado. Subalit kahit na may lahing aswang ang kanilang ama, wala silang pinagsisihan. Alam nilang meron ding ganoong dugo na nananalaytay sa kanilang kaugatan, pero kampante silang hindi yon magigising. Hindi rin kasi nagmula talaga sa ugrom ang kanilang ama. Sa halip ay pinasa lang ang mutya sa kanya, kaya kung tutuusin hindi sila magiging kawangis ni Ado. Labis na rin ang pagpapasalamat ni Hernante sa kanyang ama dahil sa mga ibinahagi nito sa kanyang mga aral na alam niyang magagamit talaga niya. Dahil doon, hindi siya nahihiya na sabihin sa mga tao na ang kanyang ama ay isang aswang. Alam din niya na higit pa sa pagiging aswang ang meron si Ado. Dahil noong minsang ipasa sa kanya ang mutya ng isang sinaunang aswang, napagtanto niyang ang kanyang amang si Ado ang maituturing na huling lahi ng ugrom. Okay. Opinyon ko sa kwento. Solid to, no? Napakaganda ng kwento nito. Sobrang ganda. Ganda ng kwento mo, Ado. At dun sa anak niya na nagpadala nito, napakaganda ng kwento ng tatay mo. Pero hindi ako sigurado kung yung anak ba ni Ado o apo ni Ado yung nagpadala ng kwento sa atin. Pero alam nyo, pwede ko siya maitulad dun sa kwento natin na Maranhig. Di ba? Parang ganito rin yun eh. Pero itong kay Ado, literal nilalantakan niya atay ng mga aswang. Sobrang ganda ng kwento na to, wala akong masabi. Tsaka, parang overall, satisfied na ako sa kwento na to eh. Kasi nga, wala na ako ibang tanong. Lahat ng gusto kong itanong nasagot ng kwento na to. So para sa akin, tong kwento na to talagang sobrang complete package. Wala na akong hihilingin pa. Kung meron man siguro, paano ba? Wala talaga eh, kasi yung past life neto ni Ado na kwento rin eh. Tas kung paano niya tinangan yung pagiging ugrom na kwento rin. Kung paano siya nagbago, kung paano yung mga nakalaban niya, lahat yun nasalaysay sa kwento na to. Kaya overall, para sa akin 100% ang ganda ng kwento na to. Pero syempre kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.
Gandang umaga, gabi, o kung nasan man kayo. Meron tayong iaalok sa inyo na bago. Alam nyo, kung meron na kayo nito, Gumamela Celis, 10 Elements, tapos yung mga dignum natin na medalyon, San Benito. Sobrang gandang i-partner nito, lalo na kapag magdadasal kayo. Ano ba to? Ito yung tinatawag namin bago ngayon na insenso ni Pinuno. Ito yung packaging niya. Ano siya? At ito yung pinaka mismong insenso. Yan. Tapos kung mapapansin ninyo, dyan sa YouTube channel ko, sa Ang Pinuno, meron shorts dyan na tungkol dun sa kamay ni Jesus, dun sa Bicol. Dito ko kinuha yung concept nun. Nakalagay siya rito sa golden pouch natin. Ito siya. Yan ang ganda. Yan o, diba? Kuwang-kuha niya. Yung nasa kuweba, nung napasukan namin. Yung kuweba na yun, yung kamay ni Jesus dun, tuwing mahal na araw, kinukwento nung tour guide namin na maraming albularyong pumupunta ron para magpabendisyon ng mga karga nila o kumuha ng mutya. Doon ko nakuha yung concept na yan, di ba? Ang ganda. Ano ba silbi nito? Ito yan. Kapag magdadasal kayo, pinakamagandang araw, Tuesday, Wednesday, Saturday, tsaka Friday. Pinakamagandang oras, kayo na bahala. Pero pinaka-the best para sa akin talaga, alas 6. Kahit sino naman sa inyo siguro alam na yan. Lalo na yung mga talagang nagpa-practice, yung mga talagang nagdarasal para sa lihim na aral. Alas 6 talaga yan. Ito yung pinaka-insenso natin. Yan siya. So, kahit nasa loob kayo ng bahay, kahit nasa opisina kayo, pwede nyo sindihan to. Kasi ito nyo siya lalagay. Yan. Tayo nyo ganyan. Check nyo. Habang nakasindihan, sabayan nyo na ng dasal. Lalo na nga yung sinasabi ko kanina, yung may mga Gumamela Celis, to, saktong-sakto yan, to yung pinapakain nyo to ng dasal. Sabayan nyo yung pagsindi ng insenso. Kahit hindi naman araw-araw, kung kailan lang yung libre nyong oras, o yung magandang araw para sa inyo, the best siyang i-partner, lalo na sa mga karga niya yan. Tsaka yung mga kumuha rin sa amin ng mutya noon, pwedeng-pwede nyong i-partner yan. Bango. Yan. Tsaka kahit wala kayong orasyon, kahit wala kayong dasal, wala kayong kailangan dasalan, sindi lang kayo sa bahay niyo nito. Araw-araw kahit alas 6. Lalo na kung yung bahay ninyo may mabigat na problema, puro negative energy, sobrang ganda nito pampataboy. Yan, sakto yan yun. Magtataboy tayo ng mga negative energy rito sa kwarto. Ayan, kaya kung interesado kayo, yung link neto nasa baba lang ng video na to, tsaka yung ibang link nasa description ko lang. Makikita nyo yan. Click nyo lang yun. Yan, makakabili na kayo yan. 20 pieces nga pala to. Kaya sobrang tagal nyo itong gagamitin. Lalo na kung once a week lang kayo magdadasal. Basta depende talaga sa paggamit ninyo. Yun lang. Salamat.